What's up guys? Magandang umaga sa inyong lahat. Magbablog po kami ngayong araw at papunta po kami sa paanan ng bundok kung saan paanan ng ilog kung saan tutuklasin namin ang iba't ibang falls dito sa Sitio Lobo sa Barangay Ned. Located po yan ng South Cotabato. Lake Cebu po yan. Lake Cebu. So ngayon, pakikilala ko sa mga kasamahan ko. Ako nga pala si JR. Sa mga bago pa dyan sa aming channel, hit nyo po yung subscribe at big thumbs up naman po dyan sa mga bago lang. So okay, pakilala ko sa inyo yung mga kasamahan ko. Ngayon lang. Paano pag-rotate si Bes? Okay, Bes. Ito po nga pala ang unang kasamahan ko, si Elvis. Smile, Bes, smile. Hi guys! Okay. At ang kasamahan ko iba, si Dagol. Dogs! Hey guys! I love you! Okay, si Dagol po yan. Nice to meet you, At guys. itong isang medyo drug lord, Hello. si Junel yan, si Junel. Okay, ngayon pupunta kami doon. Kasi medyo so, may lang. Unang ito. Okay. Ayun na. Yan to mga yung mga pagdare. Medyo standard. So, yun yung natin. Sama ng ay. Yan. Hindi lang natin. Mabuti guys. Yan mga kaiwan, wala nang tayo. Kasi wala yung ng Cebu. Yan. Kaya namin ng aming sa Cebu. Wala tayong sa Cebu. Isa kasi ng gamit sa Cebu, sa Lake West. So, ito yung pakita sa akin. Ano? Nako mga putik na. Yan. Balik tayo sa akin maganda. Kaya sila yung mga kahawling sa English. Kaya yung kahawling ng mais, yung mga cuts ng farmers dito sa Cebu. Ano yun? Kasi kami, okay guys. So, nako na. So, yung bilang Cebu, kita rin sa paanan ng ayog. Di ba yun guys? Kasi si Sonte. Si Sonte. Dami tayo. Hello guys, hello dyan sa inyo. Narating na namin ang paanan ng ilog kung saan makikita natin yung tinatawag nilang Sumagaysay Falls. Alam niyo ba yun? Hindi nyo alam ko yun. Kaya magpapakilala muna kami. Ako si JR. Ito ang kasamahan ko. Hey, ako si Dogs. Si Dagol. Si Elvis yan. Hey, yo! At yan yung drug lord namin. So, aquatic adventure po ito guys. Aquatic adventure po ito. Kaya Huwag nyo nang palampasin. panoorin nyo to guys. Alam nyo, iyay. Pakita namin sa inyo ang kagandahan nitong falls na tinatawag na to. So, let's go. Guys, magandang umaga sa inyo. Ipapakita ko sa inyo ang unang falls na tuklasan namin. Ito po yung tinatawag nilang Sumagaysay Falls dahil hango po ito yung pangalan niya. Hango po yun sa pangalan ng may-ari ng lupa dito. Kaya papakita namin sa inyo kung paano siya kaganda. Okay guys, ito yung unang falls na tuklasan namin dito. Selfie naman yan, dogs. Yan. Tingnan nyo kung gaano siya kaganda. Oh, halika na dito. Medyo mataas ito. Hindi namin masukat itong ilang talampakan pero maganda siya. Kaya puntahan natin. Hey, listen to me now. Ayan. Ayan guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda to guys. Napakaganda. Ayan. Masdan nyo lang guys. Malinaw ng tubig. Ayan. May mini busay siya dito guys. So, yan, ang ganda. Woo! Yan. Napakaganda. Yay! Ito rin video.
Ito po yung view niya sa itaas, guys. Napakaganda. Ito po yung view niya sa itaas, guys. Makikita mo natin na napakaganda talaga. Ito po yung 360 view niya. Kaya pupunta na tayo dito sa pangalawang lalakbayan namin to, guys. Dito kami sa tubig dadaan. Ayan. Medyo kinakarami yung lalamunan namin. Kami dadaan, guys. Napakaganda. Ito po yung sa itaas ng view. Dogs. Ito po yung sa itaas niya. Sumagaysay Falls pa rin po ito, guys. Sa mga nagtatakang pumunta dito, nako, sulit po to sa buong pamilya. Langoy kami? So, pumunta na kami. Dahil, sinas ko ba? Taga-dinta ko. Yan, madalim po yan, malalim. Isda. Bangus. Kailangan po naman dito sa masusing proseso niya. Napakalalim, napakaginaw. Ayan. Napakaganda talaga. Medyo mariit po ito, guys. Yung masintabi na lang po. Ayan. Napakaganda. Wala po yan sa Sumagaysay Falls. Pakyat po rito kami sa itaas. At yan, makita natin yung tubig. Yan. Yan, ano sila? Kala. Ayan, swak na swak po ito sa mga mahilig mahiling magpunta sa mga ilog. Swak na swak po to sa inyo. Tampol mo lang yan. Ayos na ayos talaga. So guys, actually maraming mga turista dito dumadayo kapag alam nyo yung walang pasok. Marami ang pupunta dito para lang pagmasdan tong kagandahan ng Sumagaysay Falls. Ito yung pinakasikat na falls dito sa Sitio Lobo. Alam niyo yun? Yan. Napakaganda. Yung pangalawa naming susuyurin, guys, yung Balano Falls, yung sinasabi nilang sa sa itaasan nitong Sumagaysay Falls. Medyo malayo po yun, guys, kaya lalakbayin po namin dito kami dadaan sa tubig. So, it's a nice view. Ayan, maraming tunok, guys. Nako. Ayan, ayan, makikita nyo ang kagandahan talaga nito. Napakaraming yung tinatawag ng falls dito.
Ito naman yung narating namin guys. Sa ibabaw ng Sumagaysay. Medyo kalmado lang. Kasi napakaganda talaga dito guys. Nako, swak na swak talaga to sa mga turista dyan na mahilig mag-outing. Ito po ang dadaanan namin guys. Kung gano'n ka-sweet. Actually guys, dito kami talaga dadaan sa tubig eh. Kasi gusto naming Maranasan. Ang ma-in love. Nang dahil sa Facebook. maranasan namin yung yung lupit ng kagandahan. Mapapansin nyo, kulay yellow yung bato kasi medyo matagal na rin hindi umulan dito kaya hindi bumaha. Pag bumaha to guys, nako, yung mga dumi na yan, wala yan. Sobrang lutak dito guys. Kaya dito tayo sa baba. Medyo malalim na dito guys. Hindi kaya ng tour guide natin. Ito po yung tour guide natin at saka ito. Siya po nagsama sa amin dito. Yay. Malimit oh. Putik talaga. Uy, ano yan? Buti pa yung putik, napapansin. Ayan guys, naguhugot si Kasipi guys, 25. Guys, hindi na nananapukat dito sa dugo. Diyan kami dumaan guys. Napakahirap. So ngayon guys, pupunta naman kami sa taas na bahagi. So medyo mababa talaga to guys. Napakahirap talaga. Alam nyo yung payo ko sa inyo, pag pumunta kayo rito, nako, kailangan nyo ng pagkain, tubig, mainom, syempre. Kailangan sapat talaga na pagkain, alam mo yun. Ang hirap to guys, oh. Yan. Kakalonin ko pa yan. Wait lang. Napakadulas. Guys, isang tip ko sa inyo, pag pumunta kayo rito, dadala talaga kayo ng sapatos. Yung pang hiking, alam niyo yun? Kasi matutulis ang bato dito. Ayan, ang natutuklasan naming falls. Hindi naman to falls pero may kagandahan talaga guys. Parang yeah. Yan. Ang ganda. Punta tayo nun sa bahagi ng ng Sumagaysay. Actually, kasali pa to sa Sumagaysay Falls, alam mo yun? Kasi lapa talaga, ang ganda. Nako. Gusto nyo yung ma-witness ang kagandahan nito, punta lang kayo rito. Lake Cebu, Barangay Net, City Lubo. Nako, napakaganda. Napakalupit talaga guys. Ito guys, oh. Yan. Medyo may kagandahan ng konti. May naman tayo. Dadako naman sa sa malalaking bato. Oh. Tulad lang. Diba? Ang ganda. Kailangan namin papasukin yun guys. Uy. Hindi ako naigo. So,
style talaga ito guys. Napakahirap. It's a true. Ayan, nakikita nyo yan. Maganda. Kaya napatunayan na pag-ibig na walang iwanan. Balong. Doy! Liligo yata sila guys. Napakalupit nito guys. Sobrang ganda talaga. Ayan, yung mga team namin. Ayan sila lang pag-video. Maingay po dito guys, hindi mo marinig. Maingay talaga guys, hindi marinig. Mauna. Ako mauna kayo. Kamu lang permi ang buli nyo. Permi na kita. Ako mauna guys. Ayan, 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 ayan. Napakaganda talaga dito guys. Ba? Live no? Oh. Ay no? Hey guys! Hey guys! Ayan guys, papunta na po kami sa susunod para Henerasyon. Ayan guys, medyo masikip ng daanan dito kasi wala pang kwan. Basta. Ngayon lang na-discover. Dito po kasi may dumaan sa medyo maduming daanan. Ay, ay. Kaya't salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo. Ayan guys. Ito na po ang ito po mga barkada ko kumakain. Kasi nagugutom na po kami. Hindi pa po kami kumakain. Salamat sa pag-ibig mo. Ipopost muna natin. Ayan. Ayan guys, kung nakikita nyo, parang kumukulo siya. Ang ganda ang tingnan. Parang basta maganda. Oops, parang iniwan na yata ko nila. Ipopost muna natin. Ayan guys, nag-i-enjoy po yung mga kasama ko.
Yan naman talaga dapat eh. Pag lumalabas tayo tulad nito, kailangan natin i-enjoy ang bawat moment. Ayan po, makikita natin. Ganyan talaga guys. Kung mahal mo ang isang Kung titingnan natin, parang mababaw lang siya. O pagkain. pag pinuntahan natin, makikita natin na malalim pala. Ayan. Yan! Ayan, sumikat yung araw guys! Napakaganda! Yes, light yan guys. Ganyan talaga dapat, mag-enjoy lang. Enjoy natin ang bawat moment. Ngayong 2020. Time is gold. 2020 na ngayon. Ayan. Makikita na po natin ang isa pang magagandang tanawin. Makita po natin, maganda talaga siya. Sobra. Kaya sulit na sulit ang pagod kapag pumupunta kayo dito. Ayan, lalapit po tayo para makita natin ng malapitan. Ay! Malalim talaga. Galing kasi basa ako ng public. Ouch. Makatulan doon. Okay. Ang sarap maligo pa sa 1.5 ang gamit. Picture rin ako dito. Ganyan naliligo si Jerry Latibo sa kanilang bahay. Parang nababalyo na in love. Yeah. Lamang hindi. Picture ko dogs. Lamang ko. Mukhang magkakaproblema tayo ngayon ah. So guys, tapos na kami guys. Pupunta tayo ngayon sa susunod namang falls na tutuklasin natin. So tapos sa aming maligo. Kitang-kita nyo naman. Yung dalawa, wala ka nang naliligo. Sa kanilang dalawa, kami lang dalawa ng kasamahan ko. So, let's go! So, huwag kayong magtataka kung medyo madilim kasi nostalgic talaga eh. Yan, medyo sasapitan tayo ng dilim dito guys. Mukhang mawawala na si Haring Araw eh. Gato. Okay lang kayo dyan? Magabang lang kayo. Papunta na tayo sa pangalawang falls. So yung nadaanan natin, lahat yon yung na-video namin kanina is isang falls pa lang yun. Hindi pa tayo nakakapangalawa eh. Ganun talaga dito sa bundok guys. Maraming mga falls na hindi na di-discover kaya and guys, hindi ko na-check yung camera guys. Against the light pala. So ayan. Hindi pa ito falls pero pakikita namin sa inyo yung kagandahan nila. Nakikita nyo ba yan? Ang sa harapan. Ito lumunong ka na lang. Medyo mabagal tong team namin guys kasi baguhan pa kaming lahat dito eh. Ayan, nakikita nyo yan. Isang simpleng ilog lang yan dito guys. Pero dyan sa baba, iwan ko lang. Napakaganda. Oh, draka lang na dogs! Bagong discover lang. Kung napapansin nyo,
Medyo naglulumot na siya kasi walang baha dito guys. Ilang araw na walang ulan. So nako, pag ito na discover malinis to guys. Ito pwede pangalanan tong ano salawahan. Kasi dalawa. Hindi ko lang alam. Ayan. Kailangan namin yung dumaan dyan guys kasi walang madadaan ng iba eh. Medyo liblib na lugar to guys. Kaya sa mga nais pumunta rito, tiis-tiis lang kayo. Actually sulit naman yung effort nyo dito kasi ano, maganda naman siya. Guys, papakita mo namin sa inyo yun. Medyo maingay po yung ano, yung tubig. Dito guys, napakaganda sa ilalim guys, parang paradise. Alam niyo ba yun? Yan. Oy! Hey! Ito na yun, ito na yun. Wala pa ang pangalang falls to guys. Actually, hindi pa to falls eh. Karanang, karanang. Okay naman ako. Next! Panis. Ayan na naman. Paglumpa to ba?
Anong planeta na ito guys? Mars? Dinta dre. Bilang baryo. Dito po yung Ilog Pasig. Kung saan? Isa rin at Project Car. Doon pa tayo. Ito lang yun. Yan. Ito. Wow!